Hello mga warriors! Good morning and welcome back sa aking channel! Ayan, for today's video ay mag-unbox tayo kasi meron po tayong dumating na parcel. Dumating po ito just now lang. Nag-text ang JNT na ando na daw yung aking parcel. And this is from my cousin, Auntie Juliet Basagan Paborial. And this is from Gingoog City. And ito po ay gawa ng kanyang anak. Meron po siyang kambal na anak. And ayan, shout out po kay Auntie Juliet Basagan Paborial. Maraming salamat po sa iyong gift. And she said, kailangan ko daw ito. Kasi healthy man ito, garlic ito siya, garlic crunch. Gawa po ito ng kanyang anak na kambal, na babae. And ayan. Thank you so much, Auntie Juliet. Ayan, i-open natin. Ayan. Bago pala natin i-open ito. Intro. Welcome back. We will open this one. Ay, meron akong gunting. Open natin. And guys, sa mga bago pa po sa channel ko or napadaan lang, I hope na ma-consider na i-subscribe, i-like and share ang aking channel. My content is all about my kidney failure journey. And naga-livestream po. Ga-livestream din po ako everyday. 8 to 10 a.m. Pinas time. And except lang po pag Sunday. Day off ko po pag Sunday. And ayun nga, nag-livestream po ako everyday. Even I have my dialysis session, ayun, ga-livestream din po. So, andito na. Ayan, nakabalot po. This is from JNT. Ayun. Ayan, open natin ito. Grabe yung pagkabalot, besh. Hindi siya magkakilala. Ayan, open na. Ayan, dalawa po ito. Dalawang bottles ng garlic crunch. Ayan. Isa. And the other one is isa. Ayun. So, grabe yung pagkabalot, besh. Okay. Okay. Ayan, I'm so excited. Grabe yung pagkabalot niya. Siguro bottles ito. Sabi niya kasi ilagay niya sa cellophane. Ay, hindi na pala nilagay sa cellophane. Wow! Nandito na. Yes! Garlic crunch. Ayan. So, ginamix po ito sa mga salads or mga pagkain. Sarap po ito. This is healthy.
Ang hirap buksan, besh. Ang hirap yung buksan. Nakabalot siya masyado kasi bottle pala siya. Nababasag. Kaya, ayun. Binalot talaga siya ng mabuti ng JNT. So, kudos no sa JNT. They make sure na yung parcel mo is safe. So, galing lang po ito sa Gingoog City. Malapit lang po dito. Mindanao din po. Kaya nung wala kasing bus, pwede sana siya maging mapadala sa bus. Ayan. Dalawa na siya. Garlic crunch. Ayan, thank you so much, Ate Juliet, my cousin from Gingoog City. Ayan. Pinadalhan niya ako ng garlic crunch. Thank you so much. God bless po, God bless. And maraming salamat. And that's all for today, mga warriors. Hanggang sa muli po. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. They'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. What does getting